Best friend, lagi na back ni. Ano pa kuha nga eh. Tirahan ta na. Best friend, siya kung muna tayo magplak ah. Buwin, pasakon mo manukan. Kasaro nga nung lumaban. Madi ka matanagan, tingalik mo ka. Paano madi makabalis? Okay. Kagitaman, di kay kit ko yung best friend. Sige nga, Intan. Okay. Patagam. Makabawi ka to yung best friend. Puna. Kamusta ka ditan lakay? Ayos lang mo dito bakay. Dino ka nga rutong mulitat ta. Tara tuyak tatta ko da tito mas ko bakay. Kanaay nga ti si Daumi ko sardinas kun to yun. Madi magam na arte ni Tito Mas. E di nasayaan no kasjay. Kunak no na arte dati ata madi magayam. Nagdawat po lang ang sardinas bakay. Pura naman kayo, pusin natin sa mga kulang may saldaw. Mapurga ka nga ruti sardinas tita ah. Aywan gayam, nakala ka gayam passport man? Bakay, kala ko, napura ng ibarta ni Iwa, Tumas. Wala man sa saldaw. Ay ako. E di nasaya at marot no kasi lakay. Agalwad ka kinanayin dita ah. Well, sige nga ron bakay. Uris kayo, ganat kayo ah. Madimbay-bayan na kita dubuang obeng. Wan sige lakay, madi malabay-bay ang tabagbagim ah. Love you, mama, chup-chup. Love you to lakay. Ate, Oh, bakit? nag-almusal ka na ba? Oo, kanina pa. Patulog-tulog ka kasi, tanghali na. Nagsarapan kasi ako sa pagtulog ko, ate. Yung panaginip ko, kinasal na kami ni Baak. Sus, in your dreams, Emma. Hindi mangyayari yun. Okay lang. At least, naranasan kong ikasal kami sa panaginip. Okay lang, hanggang panaginip ka na lang. Ate, kamusta na pala si Kuya Andres? Hindi pa ba siya uuwi? Hindi na, diretso na daw siya mag-a-abroad. Buti pa si Kuya Andres, mararanasan niya ng mag-abroad. Ako kaya, kailan? Matulog ka, baka sakaling mapanaginipan mo na nasa abroad ka na. O, di ba? Ang saya. Ate naman. Saan pala mag-a-abroad si Kuya? Pagkakaalam ko sa Afghanistan. Anong trabaho niya doon, ate? Tagapulot ng bala? Pagkapulat ng bala na sinasabi mo, tubero siya doon. Tubero? Bakit marunong ba si Kuya Andres magtubero? Oo naman, pupuyutan lang niya yun. Sa bagay, mahangin naman si Kuya Andres. Ate, ano palang ulam doon? Wala na, ubus na. Bumili ka na lang ng sarili mong pagkain. Ano ba yan? Pengigarod ako ng pambili. Umutang ka muna, sabihin mo, tsaka nababayaran pag nasa abroad na si kuya mo. Ano ba yan? Ang dami na nating utang doon. Sige na nga. Ops, teka lang. Ano na naman yun? Huwag mo munang ipapalam sa ibang tao na mag-abroad na si kuya mo, ha? Sige ate, may sasabihin ka pa ba? Kung wala na, pwede na ba akong umalis? Wala na, sige, umalis ka na. Tabiro ka ni Bakan, best friend. Kapag kapagpudutan ti bagbagik na eh. Makalipli pa ka kaon. Uri ka bita best friend. High blood ko rin, mamanganak pa lang. Dinak talaga makaura yun, best friend. Kaya ko talaga lumipakan. Nakulit ka na ya. Gandama ko na lang kurugan. Puro ka damdama. Takok kan samat. Ulit ka naman ng bagam, sinititar ka ako. Unay kan, best friend. High blood ka launay. Madi na lukon na, baka sikat yung pagpupudutak. Madigaro din, best friend. Suray. Kista, madim kahit sikat yung lipakag. Best friend, di ba na Emma dyan? Huwag yung sunajay. Kuya, pautang nga po ng isang itlog. Walang utang-utang. Doon ka sa kabila. Ano ba yan? Itlog na nga lang kayo pa magpautang. May sinasabi ka, ha? Ay, wala po kuya. May narinig po ba kayo? Ano pala eh. Ni, alatan ni best friend. Hoy ma, hindi ka nga dito. Hoy! Wala ka bang naririnig? Bakit? Tuling sa mo, best friend. Bakit anong problema niyong dalawa? Nakita mo ba si Baak? Hindi. Bakit? Hanapan ba ako ng nawawalang tao? Nagsisinungaling ka pa. Lagi na lang kayong magkasama. Ba't mas marunong ka pa sa akin? Eh, ang tagal na nga namin hindi nagkakasama. Best friend, pabalagbag na sa mong bata. Nya, sa patagaan.
Bakit? Akala mo hindi ko naiintindihan yung sinasabi mo? Gusto mo pag-untigin ko kayong dalawa? Kasla kaya mo. Ano? Ba't mo naman tinotoo? Binibiro ka lang naman eh. Piliin nyo yung bibiruin nyo ha. Magbibiro na lang kayo sa hindi pa pinautang. Kang tumag, best friend. High blood kang tumagaming. Okay si Kamot. May barya kayo dyan? Kahit 7 pesos lang. Wala akong pera eh. Siya akong best friend, ako tito eh. Oh, ito. Yan, ganyan dapat para magkasundo tayo. Okay sa bana best friend. Kaya kaso na nga paggatang ko tayo pag-goong. Naitod ko pa eh. Laki din aya. Pagpaka din tildog ka matan mo minsan. Gentle to. Apay ko po pa nakangasa oh. Apay madikit dan. Rum ko naman. Wow. O kita man. Pinaso ko naman. Makakatawa ka mo best friend. Apay si ka, gwapo ka. Apay madikit dan. Derek ko naman. Sa bagay, Derek. Derek sa ka pinag-upupam. Ulitin man itong bagang. Papo ko din iwa mo ati ka. Apay kasta ka. Nagbit ka mapitpikon. Puro si kamot. Papasarunuan ka lang. Gusto na nga ako dun ah. Dalata sa pulin ni Bakan, talo makasulit ka. Ganyan ka daw. Kung tarko-tarko ka. Best friend, lagi na back ni. Ano pa'y kuha-kuha nga eh. Tirahan ta na. Best friend, siya kung muna tayo magplak ah. Buwin, pasakon mo manukan. Kasaro nga nung lumaban. Madi ka matanagan, tinggalit mo ka. Tano mo di makabalis. Okay. Kagitaman, tikay-kit ko yung best friend. Sige nga, Intan. Okay. Patagam. Makabawi ka to yung best friend. Puna. Kapag nga diniplak, Dak. Ano problema iya? Oh, no! Kisti si Bayo. Yan to yung problema iya. Best friend, anak na magayam ni Kapitan Nata. Kaliklikod na kami ni Baktat Tay. Pas tapi kan lugong. Apa niya bag ko na yung kanyak? Bakak? Ada asawa ko. Brad, pansya ka na. Mading insadya eh. Matigayin sadya. Yung natil pa ka kaon. Napagkamalami lang, Brad. So nga pasensya kan. Ay, Maday. Awan ti pasensya. Ipabarangay kayo. Tagnakam kayo. Sa ating best friend, pabarangay na tamatay. Si kanto mo gawin best friend. Mangusong-usong nada ka pa ilaan. Tadi barangay yun. Bakak tayo ma.